May tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Reynald, 35 years old, at isa sa mga tambalanista ninyo dito sa Valenzuela. Sumulat ako kasi kailangan ko ng advice. 5 taon na kami ni Kleng at 10 taon ang tanda ko sa kanya. Ako talaga ang nagdadala ng relasyon namin. Dahil bata pa, pakiramdam ko lagi kong kailangang protektahan at alagaan. Pareho naman kaming may trabaho pero hindi marunong mag-budget ng pera niya si Kleng. Hindi niya pa sinusweldo, naiutang na niya. Pagdating tuloy ng sahod, pambayad utang lang. Walang natitira sa kanya. May FOMO si Kleng. Ganun ba yung pagkabasa or FOMO? Wala namang masama pero dahil palagi siyang living in the moment, wala siyang nailalaan para sa hinaharap. Kapag may bagong pasyalan, kailangan mapuntahan niya agad. Kapag may bagong bukas na restaurant, kailangan matikman niya agad yung pagkain. Kunwari naglalakad siya sa mall at may nagustuhan siyang sapatos o bag sa show window display, papasok siya agad at bibilhin. Hindi niya muna iniisip kung kaya ba niya. Hindi niya alintana kung may sapat na pera ba siya. Bago pa lang kami napansin ko na wala na siyang budget na sinusunod. Kaya naman tinuruan ko. Sabi ko, hinahati-hati dapat ang sweldo. May nakalaan para sa mga bayarin gaya ng ilaw, tubig at renta. May nakalaan para sa pamasahe at pagkain. May nakalaan para sa luho gaya ng pagnood ng sine at pagkain sa labas. May nakalaan din para sa ipon. Ipinaliwanag ko na kahit gaano kalitang sweldo, kailangan gawin ito para hindi kinakapos. Kailangang mag-adjust at importanteng huwag gumastos ng sobra sa kinikita. Sa kabila ng paulit-ulit kong paalala, hindi pa din gumagawa ng budget si Kleng. Ang nangyayari, sa akin nakalapit lagi. Umuutang sa akin ng pang-grab o pambili ng pagkain hanggang sa susunod na sweldo. Hindi ko na nga mabilang kung magkano nang nabigay ko sa kanya kasi hindi naman niya ako binayaran kahit minsan. Hindi ko naman kasi matiis kaya kapag nagsasabi siya na kailangan niya ng pera, binibigyan ko talaga. Isinama ko na nga siya sa budget ko. Tambalan maliban na kinukonsinti ko siya. May pwede ba akong gawin para matuto siya? Baka naman may mga tips kayo dyan. Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Reynald. Reynald, kaming mga walang ibon, walang tips kami sa'yo. Kaming mga FOMO, 'di ba? Fear of missing out. Yan. Kaya pag may mga bagong paresan diyan, yung sa amin lang mga pares-paresan, ganun. May bagong yung sino may yung nagte-trending kasi pogi siya na nagbebenta ng Bake Mac. Yan, mga ganun, mga ganun lang. Pinupuntahan talaga 'yon ni partner. Yan. Malapit ba sa inyo 'yon? Hindi ko pa napupuntahan, partner, pero nagbabalak-balak. Charot. 'Di ba? So parehas kami ng ugali ni Kleng. May problema ba tayo doon? Ay nako. Alam mo it will take it doesn't happen overnight. Lahat ng mga bagay, lahat ng habits na
kunyari, kinaugalian mo na. Addicted ka sa ganitong klaseng bagay. Addicted ka sa ganitong klaseng vice. Hindi yan para sermonan mo ng ilang beses, magbabago na yan. Minsan nga, it takes a difficult situation para siya na mismo sa sarili niya ang gagawa ng paraan. Ganon. Minsan, di ba ganon? Siguro I'm basing it on, I used to smoke a lot before. Na kahit anong sabihin sa akin, kahit pakitaan mo pa ako ng syempre boses ang puhunan ko, partner, 'di ba? Sa trabaho, 'di ba? So kailangan yung trabaho pangalagaan kasi ito yung bread and butter, ito yung nagbibigay ng pera sa atin, 'di ba? Pero kahit pakitaan mo ako ng natatandaan ko yun, ilan na nagpakita sa akin ng video ng mga nawalan ng boses, napaos, may mga may mga nakakabit na aparato para makapagsalita, ganyan. Hindi pa rin ako tumitigil. No. Ano ba 'yun? Parang kahit na may mga pinakita sa akin ng mga bagang nabulok, lahat na ng klase na nabulok nang dahil sa maninigarilyo, hindi wala siya sa akin kasi nga it was a vice, 'di ba? Ano po siya habit for a long time. So Tama hindi yan, siya tama. madaling Agree. sabihin mo lang sa akin na ano ka ba naman? Alam mo bang masama 'yan, 'di ba? I'm sure si Kleng ganun din eh. Alam niyang hirap na siya, alam niyang hindi tamang humingi sa iyo. Alam niyang kaya lang hindi pa siya natututo kasi baka 'di ba? Hindi naman natin wini-wish pero it will happen eh. Yung moment na yung magbibigay sa kanya ng sobrang impact na okay, kaya pala dapat pala ganun yung gawin ko. Ganun. Para matuto siya Para magtipid. matuto, 'di ba? Pero ikaw bilang partner, hindi ka rin naman titigil. At kung isa ring paraan para turuan talaga siya ay wag siyang konsentihin, then do it. 'Di ba? Pwedeng try mo 'yun. Yun nga lang ang mahirap dito kapag sa iba na humingi, 'di ba? Para mas nakakahiya. May pagpatuloy lang ang kanya Hindi kasi may mga ganun ang habit niya. Correct, 'di ba? Actually, bisyo na nga eh. Bisyo, 'di ba? So, hindi ko naman sinasabing sana isang araw mawalan siya ng trabaho para maramdaman niya talaga na wala at kailangan niya magtipid. Hindi naman, pero merong pitik yan na sa isa sa mga araw na mangyayari sa kanya na siya mismo magde-decide. Kasi kapag ganyan, it has to be a decision made by the person eh. Pero again, as a partner, hindi ka titigil. Hindi ka titigil sa pagtuturo, ganyan. Hindi lang talaga siya madali. Kasi ako mismo i-share ko lang sa'yo, ano pangalan nito? Wala halo-halo na kasi. Aldwin. Reginald ba? Ano pangalan? Reynald, oo. 'Di ba? Between the two of us ng asawa ko, ang mas maayos sa paghawak ng pagbabudget ay sa kanya. 'Di ba? Usually babae yung gumagawa niya, nagbabudget. Ako hindi kasi hindi ko talaga kaya na kakayanin ko kung siguro seryosohin, pero kung pwede namang siya yung gumawa, edi siya na lang kasi siya naman talaga yung mas nakaka-control. At ang daming benefits nun. Like, hindi ko alam na may ganitong amount, tas kinailangan, tas may nailabas siya. Paano? Dahil sa papatak-patak na ipon niya na patukay-tukay, 1,000. Alam mo yun, kasi ako part na parang, ano ba yung magtatabi ka ng ganyan, 'di ba? Pero siya partner, ganun yung parang katulad ni Reynald. May envelope para dito, may envelope. Kasi hodang ang ilagay ko diyan 300, la siyang pake. Kasi totoo naman ang 300 kapag ka pinatong-patong mo 'yun, 3,000 din yan. 'Di ba? Malaking tulong yung 3,000. At malaking tulong yung 3,000 na hindi mo ine-expect na meron ka palang 3,000. Parang ganun. So, ako siguro kung tatry kong ipaliwanag si Kleng, siguro kaya ganyan si Kleng kasi alam niya nagde-depend siya sa'yo eh. So ako kasi parang nagde-depend ako sa asawa ko. Pagka nga ina-explain niya sa akin yung mga bagay-bagay, sasabihin ko sa kanya, okay na yan. Ikaw naman nakakaintindi, di ba? Bahala ka na. Bahala ka na. Okay, go. Good sa akin yan. Goods, ganyan. So, hindi ako para natataranta kasi nga alam kong meron ako masasandalan. So, siguro ganun si Kleng. So baka kailangang bitawan mo siya, not literally, 'di ba? Pero yung pagtuturo baka hindi gumagana sa kanya yung pabebeng turo, 'di ba? May mga teachers na ang paraan nila is mabait. Yan, as your best friend, as a nanay, as a tatay, 'di ba? Pero minsan hindi natututo kasi masyado mabait, 'di ba? Saan sila natututo? Yung walang ibang ginawa kundi magpa-graded recitation. Yan. Yung everyday may Pag hinahagis yung quiz. kwaderno. Correct. Yung namamahiya pag namamahiya ng estudyante ganyan.
Yung pinupompyang ng eraser, Yan, yung ganon. dalawang tenga, Oh, ganun. bakit partner? Yung nampupompyang na teacher, hindi ba't doon ka nag-aaral? Hindi ka na mag-aaral doon sa Ay, may ano, nasaksihan mabait. nga ako dati, Oh. elementary kami. Oh, di ba? May ganun. Oh, ganun. Oo. Oh. Natuto, tinan mo, successful na yun. Oh. Ayun, wag ka, may sarili, CEO na. Oh, wag ka. Paano? Binitawan, inano, hindi binaby. Ang feeling ko kasi si Reynald, binibaby, siguro kasi because you're 10 years older. So, meron kang eksenang baby mo siya eh. O, totoo naman, babe, mag-baby kayo ng isa't isa. Pero, ganun. Kaya may feeling si Kleng na, susyandal naman ako kay Reynald. Lagi naman hingi siya may... naman ng pera, Oo, mamaya, lagi mag-milk naman. tea kami, ganun. Correct. Lagi Ay, naman ako may kami solution. sine. Ganyan. Diba? Kaya ganun. Baka lang, kung tinatanong mo kami kung dapat konsentinin, baka hindi na. Para talagang matuto. Kasi kung alam lang lalagi may masasandalan, ganyan, medyo ano tayo eh. Di ba kung may... Ganyan ang effect. Ganun talaga effect kapag tayo parang, alam naman natin siya ang gumagawa niyo, bakit pa ako mamumblema? Di ba? Parang sa classroom. Totoo. Alam ko naman, kapag ito yung ka-groupmate ko, wala na akong gagawin eh. Di siya na bahala. Ganun. Pero kapag mapunta ka sa groupmate na alam mong talagang walang pake sa grades. Kasi may ganun eh. Sa classroom, di ba? Merong kang groupmate na may pake talaga sa grades. So, magde-depend ka sa kanya kasi hindi niya pwedeng hindi ka rin yun. Kasi grade conscious siya. Pero merong mga kaklase ka na walang pake. So, syempre magtatrabaho ka kasi yung kaklase ko bubububo din. So, kapag ka nagbubububuhan din ako dito, walang mangyayari sa group project namin, di ba? So, kikilos. Totoo yun. May ganun akong feeling kay Kleng. Correct. Oo, as a luksong dugo kay Kleng. Bilang dating kamag-anak na tumiwalag na ngayon. Hindi bilang kamag-anak. Pinuto lang kanyang Hindi partner, hindi bilang relasyon. hindi bilang kamag-anak kundi bilang kapwa hirap mag-ipon. Yun yung luksong dugo namin. Ganon. Hindi, totoo yun. Hindi, tama yung mga sinabi ni partner. In a way, no, you also have a contribution to her habit. May hambag ka dito. Correct. Medyo hindi lang ako komportable nung sinabi mong ikaw yung nagdadala ng relationship. Wag mong sasabihin na gano'n kasi parang sinasabing wala siyang role. Wala siyang ambag sa'yo. Di ba? Nasaktan si Clay. Diba? Kasi totoo yun kasi sa dalawang nagmamahalan, pareho kayo may strength eh. Hindi pwedeng ikaw lang lagi, hindi pwedeng ako kasi nagdadala sa relasyon naming dalawa. So medyo in a way kung sensitive yung girlfriend mo, offensive ito for her. So maging maingat ka sa ganong klase ng statement. So sa madaling salita, sa amin mo lang sabihin, wag mo masabi kay Clay, baka sensitive yun. Magtampo yan, ubusin niya isang long neck mamaya. Correct. Tapos ikaw lang pala nagdadala ng relasyon natin dalawa. Ano pang silbi ko? Ubusin ko yung long neck, ikaw magbayad. Kasi syempre wala na nga siyang pera, di ba? Isipin mo na nga, nag-long neck na nga siya, ikaw pa nagbayad. Correct. Bawat tao may kanya-kanyang strength. Maaaring strength mo kasi yung financial aspect ng relationship. Kaya sinasabi mo ikaw yung nagdadala ng relationship, and aside from that, ikaw din yung mas may edad, kaya kiniklaim mo na ikaw yung nagdadala sa relationship. Pero marami rin siyang ambag na hindi mo lang nare-recognize minsan. Kaya nga hanggang ngayon kayo pa di ba? Correct. Kasi may mga binibigay siya sa'yo na alam mo na this, nagpapahappy din sa'yo. Yes. Alam mo minsan yung ganong klase ng attitude, binabalanse ka rin niya eh. Di ba na, kunyari, ikaw ipon pero wala ka palang experience. Ay, hindi ka pala masayang kasama, hindi ka masayang kabanding, puro ka serious. Uy, tama siya, tama. Diba, kasi siya, I like your point. Kasi siya living in the moment Oo, correct. Hinihila niya yung, hindi pa hinihila niya yung aspeto mo na, come on, let's enjoy our lives. Na pwede kang mag-party. Yes. Hindi mo na kailangan mag-wait until you're 40 and dry. Tingnan mo, hindi ko naman sinabing dry yung mga 40. Ibig sabihin, until you're in your late age, bago ka mag-enjoy. Totoo yan. Tingnan mo, pag pinakinggan mo, ang dami mong storya tungkol sa kanya, na in a way, sira siya sa aspetong pinansyal, pero in terms of experience, saganang-sagana siya. Ano naman siya naman yung dahilan kung bakit napapanood mo yung latest na sine. Oo. Hindi ka nahuhuli sa latest happening. Correct. Diba? Makareklamo ka naman doon sa bagong niyang pinuntahan na ang dami mong kinaing dimsum. Correct. Diba? Pumayag ka nga sa gusto niya. Nag-enjoy naman kayo pareho, tapos kasalanan niya. Hindi, yun talaga yun. Yun talaga yun. May ambag ka dito. Totoo. So kung gusto mo talaga siyang matuto ng matindihan, hindi mo pwedeng, kailangan mo siyang bitawan, hindi naturuan siya na talaga ng tama. Kasi yung ginagawa mo ngayon, tama si partner, hindi mo pwedeng sabihin ikaw lang yung nagdadala. Oo. Kasi may ambag ka nga dun sa ginagawa niya, dun sa pagiging ba't sumasama ka din naman? True, unless hindi ka kasama, di ba? May mga bagong pinupunta pero hindi ka kasama kasi ikaw pa yung gumastos. Gets ka na namin. Ayan, diba? papanig kami sa'yo. Pero parang
kasama ka Oo, naman. nag-enjoy ka nga. Dami mong picture. Kaya nga. Ito naman. Pagpasok pa lang sa restaurant, baka pala papasok dun sa entrance, nagbinibidyo, Naka-IG tinoris na mo nga. na. Correct. Naka my day na lahat tapos makareklamo. Hindi, pero ganun. Totoo. Kailangan na parehas ninyong matutunan. So hindi lang si Kleng ang dapat matuto dito. Ikaw din. Yung living, Yes. yung also living in the moment, it's also pero gets namin, I mean, walang masama sa pag-iipon. Oo naman, Napakabongga pabor kami talaga. dyan. Kung may ipunin naman, Oo, di ba? bakit hindi, 'di ba? Oo. Yung pag-envelope system na Yes. ikanya-kanyang envelope yung mga bawat expenses, go. Yung only spend according to your means, kung ano lang yung kaya, go, 'di ba? Pero wag mo rin kalilimutan, ganda yung sinabi ni partner na may tinuturo din sa iyo si Kleng, which Totoo. is living in the moment. Okay din yun Oo. paminsan-minsan. So, kailangan balanse kayo pareho. Balansein mo siya para hindi maubos yung pera niya nga kaka-experience. Kaka-living in the moment, Yes. oo. At siya din naman, hahatakin ka niya, wag din naman masyadong tutok na tumatanda ka na Yes. nang wala ka namang na-experience. Sa true So, lalo. balansehin nyo pareho. Correct. Pwede. Isang malaking check. Ayan. So, Reynald, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basic. Sana nakatulong naman yung aming papayo. Okay? Okay na Yan. ba? Medyo serious na. Okay. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!